So yun, welcome back to my channel again mga karapsa, no? So itong lulutuin natin, banana ka pancake. So nakita ko lang siya sa social media kung paano gawin, no? So naisip ko baka masarap nga. So game, gawin natin. Yan, dudugin natin ng saging hanggang sa madurog. Hanggang sa maging mash na siya, parang mashed potato o ganun. Basta dudugin mo siya ng tinidor. Ayan, hanggang sa parang maging cerelac lang siya, ganyan lang. Kailangan talaga parang pino siya gawin mo. Huwag yung may buo-buo pa para mas parang yan. And then add na natin yung egg. Yan, sairin mo yung egg mo. Yan, mix mo lang siya sa saging. Ganyan lang siya. Actually guys, napakasimple lang siya, nakita ko kaya sinubukan ko siya gawin, no. Yan. Luin-luin mo lang hanggang sa ma-mix yung white and yolk ng itlog, and then yan. After nyan, yung dagdagan natin ng konting sugar or lagyan pala. Depende sa inyo kung gusto nyo na matamis o hindi. Pero kasi yung iba gusto yung matamis na pancake. So dinagdagan ko lang isang itlog kasi mukhang kulang siya ng pag-isa lang kasi dalawang saging ito. Yan, mix ulit natin hanggang sa ma-mix ang white and yolk ng itlog dun sa saging. So yan. Yan, mix lang. And then add tayo ng konting milk, no. Depende kung gusto nyong may milk, pero ako gusto kasi medyo creamy. Try ko lang may milk. Okay, and then i-fry natin siya sa butter. Yan, with our non-stick pan. Yan, and then i-boost natin yung saktong dami lang, no, sa isang bilog. Huwag nyong dadamihan kasi baka hindi nyo maubos. Yan, okay na yan, minadali ko na eh. Pero masarap naman siguro yan. Tikman natin to guys, ha. Yan, nilagyan ko siya ng butter sa taas. So yun guys, titikman na natin itong niluto natin, no. Pero lagyan ko konting asukal. First time ko ito ginawa, hindi ko alam kung anong lasa nito. Walang harina to, basta itlog lang tsaka saging at asukal. Kasi siyang banana cake. Pwede. Ang merienda. So yun guys, salamat ulit sa panonood. Nakita ulit tayo sa natin next video, ha. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye!